<laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala ang inyong guro na si, Miss, si Mrs. Lalain P. Ruiz. Ang uh, para sa asignaturang Pilipino, ikasampung baitang. So, bago natin tatalakayin ang ating paksa, ay maaari mo nating basahin ang layunin para sa linggong ito. Nayuugnay ang mahalagang kaisipan, pananaw batay sa sariling karanasan, pamilya, lipunan at daigdig. Natutukoy ang mga mag-aaral ang kahulugan at kahalagahan ng mitolohiya na iugnay ng mga mag-aaral ang kanilang sarili batay sa paksa. Na ipahahayag ng mga mag-aaral ang kanilang sariling pag-iisip o ideya batay sa mitolohiya. So ang mga larawang makikita ninyo sa inyong screen ay halimbawa ng mga mitolohiya sa buong daigdig. Bago natin ito tatalakayin, ay babasahin muna natin ang mga gabay na katanungan o tanong. Una, ano ang mitolohiya? Ikalawa, sino-sino ang matauhan sa mitolohiyang napanood o nabasa? Anong mahalagang kaisipan o pananaw ang matutunan sa mitolohiyang napanood o nabasa? So ngayon ay atin ang tatalakayin ang kahulugan ng mitolohiya. So ang mitolohiya ay nangangahulugang agham o pag-aaral ng mga mito o mit at alamat. Tumutukoy rin ito sa kalipunan ng mga mito mula sa ibang pagkat ng tao sa isang lugar na naglalahad ng kasaysayan ng mga diyos-diyosan. Noong unang panahon na sinasamba, tinarakila at pinapentikase ng mga sinaunang Pilipino. Ang mito o myth ay galing sa salitang Latin na mitosat. Mula sa Greek na motos, na kahulugan ay kwento. Ang motos ay halaw pa sa, salit sa salitang mu na ang ibig sabihin ay paglikha ng tunog mula sa bibi Sa klasikal na mitolohiya, ang mito myth ay representasyon ng marugdob na pangarap at takot ng mga sinaunang tao. Nakakatulong ito upang maunawaan ang mga sinaunang tao ang misteryo ng pagkakalikha ng mundo, ng tao, ng mga katangian, ng iba pang mga nilalang. Ipaliliwanag din dito ang nakakatakot na puwersa ng kalikasan sa daigdig katulad ng pagpapalit ng panahon, kidlat, baha, kamatayan at poy. Ito ay naglalahad ng ibang daigdig tulad ng langit at ilalim ng lupa. Hindi man ito kapanipaniwalang kwento ng mga diyos o deyosa at mga bayani, itinuturing itong sagrado at pinaniniwala ang totoong naganap. Karaniwang may kagunayan ito sa tili, telo, hiya at tritwa. Sa Pilipinas naman, ang mito ay kinabibilangan ng mga kwentong bayang naglalahad ng tungkol sa mga anito, diyos, diyosa, mga kakaibang nilalang at sa mga pagkagunaw ng daigdig noon. Maaring matatagpuan ang mga mitong ito sa mga kwentong bayan at ipiko ng mga pangkat etiko sa kasalukuyan. Ang mitolohiya ay isang malaking uri ng literatura na kung saan ang madalas na tinatalakay ng mga kwento ay mga diyos at diyosa at iba pang makapangyarihang nilalang. Kadalasan ito ay nakaangkla sa kultura, tradisyon, alamat at relihiyon ng isang rehiyon o bansa. Mayaman sa si ganitong uri ng panitikan ang mga narinirahan sa bulubunduki ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ang mitolohiya ay isang halos mag kakabit kabit na kumpol ng mga tradisyonal na kwento o mito. Sa English ay myth, mga kwento na binubuo ng isang particular na relihiyon o paniniwala. Karaniwang tinatalakay ng mga kwento mito ang mga diyos at nagbibigay ng mga paliwanag hinggil sa mga likas na kaganapan. Halimbawa na ang kung paano nagkaroon ng hangin o mga karagatan. May kaugnayan ang mitolohiya sa alamat at kwentong bayan. So, ngayon naman ay ating tatalakayin ang gamit ng mitolohiya. So, una, ipaliwanag ang pagkakalikha ng daigdig. Pangalawa, ipaliwanag ang pwersa ng kalikasan. Pangatlo, may kwento ang mga sinaunang gawaing panrelihiyon. Pangapat, magturo ng mabuting aral. Panglima, may paliwanag ang kasaysayan. At ang panghuli ay may pahayag ang marubdob na pangarap matinding takot at pag-asa ng sangkatauhan. So, mitolohiya ng taga-Rome o Roma. Ang mitolohiya ng mga taga-Roma ay kadalasang tungkol sa politika, ritual, at moralidad na ayon sa batas ng kanilang mga diyos at diyosa. Mula sa sinaunang mga taga-Roma hanggang ang katutubong reliyon ay mapalitan ng Kristyanismo. So, kabayanihan ang isang mahalagang tema sa mga kwentong ito itinuturing ang mga sinaunang Rome, Rome, Roma o Rome ang nangyari sa kanilang kasaysayan ang nilalaman ng mga mito kahit ang mga ito ay mahinala at may elementong supernatural. Ang kanilang mitolohiya ay hinango sa, sa, grace. Ito ay nagustuhan nila at inangki nilang parang kanila at pinagyaman ng husto. So, sila ng mga bago nilang Diyos at leosa na ayon sa kanilang kultura. Sinulat ni Virgil ang Inid, pambansang ipiko ng Roma, at nag-iisang pinakadakilang likha ng panitikang Latin. So si Virgil ay isang Lat Latino o Tagaro. Ito ang naging katapat ng Iliad at Odyssey ng Grace, na itinaguri ang dalawang pinakadakilang ipiko sa mundo, na isinalisay ni Homer. Si Ovid na isang makatang taga-Roma ay sumulat rin ayon sa talunturang ginamit ni Homer at Verhel sa kanyang metamorphosis. <laughs> Ngayon ay bibigyan ko kayo ng labindalawang pinakadakilang diyos at diyosa ng mitolohiya ng Rome at Greece. So, una ay si Susat Jupiter hari ng mga diyos, diyos ng, mga kalaw, ng kalawakan at panahon, tagapagparusa sa mga sinungaling at hindi marunong tumupad sa pangako, asawa ni Juno, sandati niya ang kulog at kidlat. Ikalawa si Hira at Juno, rina ng mga diyos, tagapangalaga ng pagsasama ng mag-asawa, asawa ni Jupiter. Poseidon at Neptune, kapatid ni Jupiter, hari ng karagatan, lindol, kabayo ang kanyang simbolo. Hades at Pluto, kapatid ni Jupiter, panginoon ng imperyo. Apollo, tiyos ng propesya, liwanag, araw, musika, panulaan, dios ng salot at paggaling. Dolphin at uwak ang kanyang Simbolo, Aris at Mars, Diyos ng Digmaan, Buwetri ng Mayugnay sa Kanya o Kanila, Tina at Minerva, Diyosa ng Karunungan, Digmaan at Katusuhan, Kuwago ang Ibong Mayugnay sa Kanya, Artemis at Diana, Diyosa ng Pangangaso, Ligaw na Hayop at ng Buwan, Heptus, Hepistus, Vulcan, Diyos ng Apoy, Bantay ng Mga Diyos, Hermes at Mercury, Mensahero ng Mga Diyos, Hermes o Mercury. So, sa Hermes at Mercury ay Mensahero ng Mga Diyos, Paglalakbay, Pangangalakal, Siyensa, Pagnanakaw at Panlilinlang. So, marunong silang dalawa sa, magan, sa mga ganyang gawain. So Aphrodite at Venus, diyosa ng kagandahan, pag-ibig, kalapati ng ibong maiugnay sa kanilang dalawa. Hesta at Vesta, kapatid na babae ni Jupiter, diyosa ng apoy mula sa pugon. So kung gusto ninyong ma mapanood ang isang halimbawa ng mitolohiya ay maaari ninyong buksan at panoorin sa link na nasa ibaba. Sumarin so, niyo itong bisi, nyo ang http this HTTP YouTube HTEE Go A3 -E A. So, i-click lang yan sa YouTube at makikita nyo na ang itulhiya na aking gustong ipanood sa inyo. So, meron naman akong babasahin yung sa inyo. Ito ay ang Cupid at Psyche. Buod lamang ito. So, ang Cupid at Psyche ay umiikot sa pag-ibig ng dalawang nilalang na nagmula sa magkaibang mundo. Tinangkang sirain ng ina ni Cupid na si Venus. Ngunit ang pag ibigan nila ay naging matagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Sa huli ay naging portal na rin si Psyche at wala ng hadlang sa pagsasama nilang dalawa. So yun, ay isang napakaikling buod lamang. So ngayon ay babasahin ko sa inyo ang buong buong akda upang maintindihan ninyo at malaman nyo kung ano ang nilalaman ng akdang ito o mitolohiyang ito. So, noong unang panahon, may hari na may tatlong magagandang anak na babae. Ang pinakamaganda sa tatlo, ang bunsong si Saiki. Labis siyang hinahangaan at sinasamba ng kalalakihan. Sinasabi nilang kahit si Venus ang diyosa ng kagandahan ay hindi makakapantay sa ganda nito nalimot na rin ang kalalakihan na magbigay ng alay at pagpuri sa Diyosa. Gayon din, ang kanyang templo ay wala ng mga alay. Naging marumi at unti-unti nang nasisira. Lahat ng papurit karangalang dapat sa kanya ay napuntas, napunta na lahat sa isang mortal. Naggalit si Venus at tinutusan niya si Cupid, ang kanyang anak upang paibigin si Psyche, si Psyche na isang sa isang na nakakatakot na dalang. Hindi na niya niyan naisip ang maaring maidulot ng, ng kagandahan ng dalaga sa kanyang anak. Agad tumalima si Cupid at hinanap ang nasabing babae. Umibig siya kasi Psyche nang masilayan niya ang kagandahan ng dalaga. Tila ba napanan, niya ang, napanan ang kanyang sariling puso. Nang makawi si Cupid, si Cupid, inilihim niya sa kanyang ina ang nangyari. Labis namang nagtitiwala sa si Venus at hindi na rin ito inusisa ang anak na nabik ang deyosa na sa kagandahan sa kahinatnan ng buhay ni Psyche. Ngayon paman hindi naganap ang inaasahan ni Venus. Hindi umibig si Psyche sa isang nakakatakot na nilalang o kahit kanino. Ang isa pang nakakapagtataka ay walang umibig sa kanya. Kontento ng pagmasdan at sambahin siya ng mga lalaki subalit hindi ang ibigin siya ang kanyang dalawang kapatid na malayo ang hitsura sa taglay niyang kagandahan ay nakapag-asawa na ng hari at namumuhay ng masayas sa kanikanilang palasyo. Naging malungkot si Psyche sa kanyang pag-iisa. Tila walang nais magmahal sa kanya. Nababahala ang magulang ni Psyche. Naglakbay ang haring ama ni Psyche upang humingi ng tulong kay Apollo. Hiniling nila hiniling niyang payuhan siya ni Apollo kung paano makahahanap ng mabuting lalaking iibig sa kanyang anak. Lingid sa kalaman ng hari, naunang humingi ng tulong si Cupid kay Apollo. Sinabi niya ang kanyang sitwasyon at nagmakaawang tulungan siya. Kaya sinabi ni Apollo sa hari na makakapagpangasawa si Psyche ng isang nakakatakot na nilalang. Pinayuhan na ang hari na bihisa ng pamburol si Psyche. Dalhin siya sa tutok ng bundok, tuktok ng bundok, at iwan ng mag-isa. Doon ay susunduin siya ng kanyang mapapangasawa na, is, na isang halimaw, isang ahas na may pak Labis na kalumbayan ang baon, ang baon ng hari sa kanyang pagbabalik sa palasyo, subalit agad pa rin siyang tumalima sa payo ni Apollo. Ipinagutos niyang bihisan si Psyche ng pinakamagandang niyang damit. Pagkatapos mabihisan si Psyche, ipinabuhat ng hari ang anak na parang ihatid sa kanyang libingan papunta sa tuktok ng bundok. Habang naglalakbay siya, sila, nagluluksa ang lahat sa maaring mangyari kay Psyche. Sa kabila naman ng mabigat na sitwasyon, buong tapang nahinarap ng dalaga ang kanyang kapalaran. Dapat noon pa iniyakan na ninyo ako. Ang taglay kong kagandahan ang sanhi ng panibugho ng langit. Sumbat niya sa kanyang ama. Pagkatapos nito ay pinalis na ni Saiki ang kanyang mga kasama at sinabing masaya niyang harapin ang kanyang katapusan. Naghintay si Saiki habang unti-unting nilalamon ng dilim ang buong bundok takot na takot siya sapagkat hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Patuloy siyang tumatangis at nag nanginginig sa takot hanggang sa dumating ang malambing na ihip ng hangin ni si Pear. Inilahad niya siya nito, ini, inilipad siya nito at inilapag sa isang damuhang parang sa kasinlambot ng kama at pina, hinahalimuyak ng mga mababangong bulaklak. Napakapayapa ng lugar na tila nawala ang lahat ng kanyang kalungkutan. Nakatulog siya sa kapayapaan ng gabi. Nang magising si Saiki sa tabi ng ilog, na natanaw niya sa pampang nito ang isang mansyon na parang ipinatayo para sa mga diyos. Nagmamasid-masid siya at labis ang kanyang pagkamangha sa kagandahan nito. Yari sa pilak at ginto ang mga haligi at mga sahig ay napapalamutian ng mga hiyas. Nagalinlangan siyang buksan ang pinto subalit may tinig na nangusap sa kanya. Pumasok ka para sa iyo ang mansyong ito. Maligo ka, magbihis ka at ihahanda namin ang, pang, ang piging para sa iyo. Kami ang iyong mga alipin, wika ng mga tinig. Nalibang si Saiki sa mansiyon. Kumain siya ng masasarap na pagkain. Bung araw siyang in inaliw ng mga musika ng lera at mga kawiti ng koro na hindi niya nakikita. Maliban sa mga tinig na kanyang mga kasama, nag-isa siya sa mansyon. Subalit sa hindi na may paliwanag na dahilan, batid niyang sa pagsapit ng gabi ay darating ang kanyang mapapangawa. Lumipas ang maghapon na hindi niya namamalayan. Pagsapit ng gabi, nangyari nga ang inaasahan niya. Naramdaman niya ang pagdating ng lalaki. Tulad ng mga tinig, hindi niya ito nakikita. Bumulong ang lalaki sa kanyang tainga. Nang marinig niya ang tinig ng lalaki na wala ang lahat ng takot na kanyang naramdaman. Sa kanyang paniniwala, hindi halimaw ang lalaki kundi isang mangingibig at asawang matagal na niyang hinihintay. Isang gabi ay kinausap siya ng masinsina ng lalaki binalaan siyang may panganib na darating sa pamamagitan ng dalawa niyang kapatid. Darating ang iyong mga kapatid upang magluksa sa lugar kung saan ka nila iniwan, wika ng asawa. Subalit huwag na huwag kang magpapakita sa kanila sapagkat magbubunga ito ng matinding kalungkutan sa akin at kasiraan sa iyo. Habili ng lalaki. Nangako naman si Saiki at, at natatalima sa kagustuhan ng asawa. Kinabukasan narinig ni Saiki ang pagnangis ng kanyang mga kapatid Labis na naantig ang kanyang damdamin sa kanilang pagluluksa Nais niyang ibsan ang kanilang kalungkutan at patahanin sila sa pag-iyak Hanggang sa maging siya ay umiiyak na rin Kinagabihan ay inabutan pa siya na kanyang asawa na umiiyak Sinasabi ng lalaki na maari na niyang makita ang kanyang mga kapatid Subalit mahigpit pa rin ang kanyang babala Sige, gagawin mo ang iyong nai, subalit parang hinahanap mo ang sarili mong kapahamakan, wika ng lalaki. Pinayuan siya ng masinsina na huwag siyang pabubuyo kanino man na subuking sulyapan ang mukha ng lalaki. Kung mangyayari ito, magdurusa si Psyche sa pagkakawalay sa kanya. Nanaisin kong mamatay ng isandaang bisis kaysa mabuhay ng wala ka sa aking piling. Pagbigyan mo lang ang kaligayahan kung muling makapiling aking mga kapatid. Buong pagmamakawang hiling ni Saiki. Malungkot na sumang-ayon ang lalaki. Kinaumagahan, inihatid ng ihip ng hangin ni Sepiar ang dalawang kapatid ni Saiki. Hindi magkamayaw sa iyakan at yakapan ang magkakapatid. Walang pagsidlan ang nagumapaw nilang kaligayahan. Nang pumasok na sila sa mansyon, labis na pagkamangha ang naramdaman ng magkapatid. Sila ay nakatira sa palasyo, subalit walang kasing ganda ang mansyon na ito. Nag-usisa sila kung sino ang napangasawa ni Psyche. Tulad ng kaniyang pinangako, inilihim ni Psyche ang tunay na pagkataon ng asawa. Nang matapos na ang pagdalaw ng kanyang mga kapatid, Tumukot si Saiki ng maginto at hiyas upang ibigay sa kanyang mga kapatid. Ipinahatid niyang muli ang mga kapatid kay Xavier. Subalit, subalit labis na pangingi, pangingibulo ang naramdaman ng mga ate ni Saiki sa kanya. Ang kanilang kayamanan ay hindi maihambing sa na kanilang nakita sa tahanan ni Saiki. Binalot ng labis na ingit ang kanilang puso na humantong sa pagpaplano nila nang na ikapapahamak ng kanilang bunsong kapatid. Noong gabi iyon, muling kinausap ng laki si Saiki. Nagmakawa siyang huwag na muling patuloyin sa kanilang tahanan ang kanyang mga kapatid. Tandaan mong hindi mo, ako, hindi mo na ako makikita muli kapag binali mo ang iyong pangako. Masidhing palala ng kanyang asawa. Bawal na kitang makita, pati naman ang mga mahal kong kapatid? Pagmamaktol na sumbat ni Saiki. Muling pinagbigyan ng lalaking asawa na makita ang kanyang mga kapatid. Kinabukasan, muling tumalaw ang dalawang kapatid na may nabuo ng malagim na balak sa kanilang bunsong kapatid. Nagusisa sila ng mag-nagusisa hanggang nalito na si Psyche sa kanyang mga pagsisinaling. Napilitan siyang sabihin ang katotohanan. Bawal niyang makita ang mukha ng kanyang asawa at hindi niya alam ang anyo nito. Kaya'ng pisal nang magkakapid na alam na nila noon pa na ang asawa ni Psyche ay isang halimaw batay sa sinabi ng orakulo na si Apollo. Nagsisisi sila kung bakit nila ito inilihim kay Psyche. Binuyo niya si Psyche na dapat taniyang malaman ang katotohanan bago mahuli ang lahat. Mabait lamang daw ang kanyang asawa ngayon subalit so tarating ang araw na siya ay kakainin nito. Takot ang nangibabaw sa puso ni Psyche sa halip na pagmamahal. Ngayon lamang niya na tag ni ang katanungan sa kanyang isip. Kaya pala pinagbabawalan siyang makita ang itsura ng kanyang asawa sapagkat halimaw ito. At kung hindi man ito halimaw, bakit ito nagpapakita sa hindi ito nagpapakita sa liwanag? Magkahalong takot at pagkalito ang naramdaman ni Psyche. Humingi siya ng payo sa kanyang kapatid. Isinigawa na ng nakatatandang mga kapatid ang masama nilang balak. Pinayuhan nila si Saiki na magtago ng punyal at lam lampara sa kanyang silid. Kapag natutulog na ang kanyang asawa, sindihan niya ang lampara at buong tapang niyang itarak ang punyal sa dibdib ng asawa. Humingi lamang daw si Saiki ng tulong at nasa dikalayon lamang ang dalawa. Kapag napatay na ni Psyche ang asawa ay sasamahan siya ng kanyang mga kapatid sa pagtakas. Iniwan ni si Psyche na litong lito. Mahal na mahal niya ang kanyang asawa subalit paano kung halimaw nga ito. Nabuo ang isang desisyon sa kanyang sa kanya. Kailangan niyang makita ang itsura ng kanyang asawa. Sa wakas, nang mahimbing nang natutulog ang lalaki, patiyad na naglakad si Psyche patungo sa pinaglagyan niya ng punyal at lampara. Kinuha niya ang mga ito. Sinindihan niya ang lampara dahan-dahan siyang lumapit sa kanyang asawa. Laking ginawa at kaligyahan ang nagumapaw sa kanyang puso ng masilayan niya ang sa unang pagkakataon ng itsura ng kanyang asawa. Hindi halimaw ang kanyang nakita, kundi pinakagwapong nilang sa mundo. Nang madapuan ng liwanag ang kagandahan ng lalaki ay tila ba mas lalong tumingkad ang liwanag ng lampara. Sa labis na kahiyan at kawalan ng pagtitiwala, lunghod siya at binalak na saksakin ang sarili. Nang akmanas na siya na itatarak ang punya sa kanyang libib, nanginig ang kanyang kamay at nahulog ang punya. Ang panginginig ng kamay ay kapwa nag, nagligtas at nagtaksil sa kanya. Sa pagnanais niya mapagmasdan pa ang kagwapuhan ng kanyang asawa, inilapit niya ang lampara at natuluan ng mainit na, langis ang balikat nito. Nagising ang lalaki at natuklasan ang, kanyang natuklasan ang kanyang pagtataksil. Lumisan ang lalaki ng hindi nagsasalita. Sinunda ni Saiki ang asawa, subalit so paglabas niya, hindi na niya nakita ang lalaki. Narinig na lamang niya ang tinig ng asawa, ipinilawan nito kung sino siyang talaga. Hindi man nabubuhay ang pag-ibig kung walang tiwala. Wika niya bago tuluyang lumipad. Papalayo si Cupid ang diyos ng pag-ibig. Ang naisip ni Psyche, siya ang asawa ko. Ako na isang hamak, lama, isang hamak, hamak lamang ay hindi tumupad sa, sa aking pangako sa kanyang. Nawawala na, na nga ba siya sa akin ng tuluyan, wika niya sa kanyang sarili. Inipon niya ang lahat ng nalalabip niyang lakas at nagwikang, ibubuhos ko ang bawat patak ng aking buhay upang hanapin siya. Kung wala na siyang matitirang pagmamahal sa akin, may, pa, may pakikita ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal. At sinimula ni Psyche ang kanyang paglalakbay. Sa kabilang banda, umuwi si Psyche sa kanyang ina upang pagalingin ang kanyang sugat isinaysay niya sa kanyang ina ang nangyari. Nagpupuyo sa galit si Venus at lalong sumili ang pagsisilos niya kay Psyche. Iniwan niya si Cupid ang hindi man lang tinulungan gamutin ang sugat nito. Determinado si Venus na ipakita kay Psyche kung paano magalit ang isang leo kapag hindi nasilayan sa isang mortal. Patuloy na naglakbay si Psyche at pinilit na makuha ang panig ng mga Diyos. Siya ay palaging nag-alay ng marubdob na panalangin sa mga Diyos, subalit wala sa kanila ang nais maging kaaway si Venus. Naramdaman ni Psyche na wala siyang pag-asa sa lupa o sa langit man sa langit man lang. Kaya, minabuti niyang magtungo sa kaharian ni Venus at ialay ang kanyang sarili na magigisang isang alipin. Sa ganitong paraan ay umasa siyang wala lambot din ang puso ni Venus at puhu pa rin ang kanyang galit. Nagbakasakali rin siyang naroon sa kanyang ina si Cupid. Sinimulan na niya ang paglakbay nang dumating nang dumating si Psyche sa palasyo ni Venus. Humalakha ka ng malakas ang diyosa. Pakutyan niya ang tinanong si Psyche, nagpunta ka ba rito upang maghanap ng ng mapapangasawa? Tiyak kong ang dati mong asawa ay wala ng pakialam sa iyo, sapagkat muntik na siyang mamatay dahil sa natabong sugat mula sa kumukulong langis na dulot mo. Isa kang kusumpa-sumpang nilalang. Kailanman ay hindi ka magkakaroon ng ng asawa kung hindi ka daraan sa butas ng karayong. Sinabi ng Diyos na tutulungan si niya si Saiki sa pagsasanay. Ibinuhos niya sa harap ni Psyche ang isang malaking lalagyan na puno ng iba't ibang uri ng maliliit na butong pinaghalo-halo niya. Inutusan niya si Saiki na bago dumilim, dapat ay napagsama-sama niya ang magkakaibang uri ng ng buto. Agad lumisan ang Joseph Tinitigan lamang ni Psyche ang malaking tumpok ng mga buto, napaka posible ng pinagawa sa kanya ng Diyosa. Nasa ganitong pagmumunay si Psyche ng pagmasdan siya ng mga langgam. Kung ang mga mortal at immortal ay hindi naawa sa kanya, hindi ang maliliit na nilalang. Nagtawag ang mga langgam ng kanilang mga kasama at sinimulan ang pagbubuklod-buklod ng mga buto. Agad na natapos ang gawain. Pagdating ni Venus, hindi siya nasiyahan sa kanyang nakita. Sinabi niya hindi pa tapos ang mga pagsubok ni Psyche. Binigyan niya si Psyche ng matigas na tinapay. Sinabi rin ng diyosa na sasahin siya matutulog. Inisip ng diyosa na kung mahirap pahihirapan at gugutomin niya si Psyche, maubos rin ang nakaiinis nitong ganda. Samantala, tinitiyak ni Venus na hindi makakalabas si Cupid sa kanyang silid habang pinahihilom ito ang kanyang sugat. Nasisiyahan si Venus sa magandang takbo ng mga pangyayari. Kinaumagahan, isang mapanganib na pagsubok ang ipinagawa ni Venus kay Psyche. Pinakukuha niya si Psyche ng gintong balahibo ng mga tupa sa tabi ng ilog. Ang mga tupa ay mababangis at mapanganib. Nang marating ni sa ikiyang ilog na tutukso siyang tumalon at magpalunod sa, na upang matapos na ang kanyang paghihirap. Nakarinig siya ng tinig mula sa halamang nasa tabi ng ilog. Huwag kang magpakamatay. Hindi naman ganun kahirap ang ipinagawa sa iyo. Kailangan mo lang maghintay ng tamang panahon upang makakuha ng ganit ng gintong, balahibo ng tupa. Pagsapit ng, pagsapit ng hapon, ang lahat ng tupa mula sa Malalakbay na halaman ay nagtungo dito sa ilog upang magpahinga. Magtungo ka sa halaman at doon ka kumuha ng mga gintong balahibong nasabit sa mga sanga. Sinunod ni Saiki ang payo ng halamang nasa tabi ng ilog umuwi siya sa kaharian ni Venus na dala ang mga gintong balahibo ng tupa. May tumulong sa iyo, sumpat ni Venus kay Psyche. Hindi mo ginawa ng mag-isa ang mga pinagagawa ko sa iyo. Hindi bali, bibigyan kita ng pagkakataong patunayan na sadyang mapagkunwari kang may mabuting puso at magaling. Itunuro ni Venus sa malayo ang itim na tubig ng talon. Binigyan niya si Psyche ng pras prasko at pupunuin ito ng itim na tubig. Nagtungo si Saiki sa ilog ng stakes. Nakita niyang malalim ang bangin at mabato. Tanging may pakpak lamang ang maaring makaigib ng tubig. Sa lahat ng kanyang pagsubok, ito na ang pinakapapanganib. Tulad ng inasahan, may tumulong ka Saiki, isang agila ang dumagit sa praskong tanga ni Saiki at tumipad malapit sa talon. Pagbalik ng agila, puno na ang itim Puno ng itim na tubig ang prasco. Hindi pa rin sumuko si Vino sa pagpapahirap kay Psyche. Ayaw niyang magmukhang tanga sa harap ng madla. Ipinagpatuloy niya ang pagpapahirap sa kawawang mortal. Pinigyan niya si Psyche ng isang kahon na paglalagyan niya ng kagandahang kukunin ni Psyche mula kay Proserpine, ang rena sa ilalim ng lupa. Inutos ni Venus na sabihin ni Psyche na kailangan niya ito sapagkat napagod siya sa pag-aalaga sa pag-aalaga ng kanyang anak na may sakit katulad ng mga una agad tumalima si Saiki dala ang kahon niya ang daan papunta sa kaharian ni Hades tinulungan siya ng isang Tore na nagbigay sa kanya ng detalyadong hakbang patungo sa kaharian sa ilalim ng lupa una kailangan niyang pumasok sa isang butas sa lagusan patungo sa ilalim ng lupa sa tabi ng ilog ng kamatayan kailangan niyang sumakay sa isang bangkang. Ang bangkero ay si Charon. Kailangan niyang bayaran ng pera si Charon upang siya ay makatawid. makatawid. Makikita na niya ang lansangan patungo sa palasyo. Sa pintuan ng palasyo, may nagbabantay na isang asong tatlong olo. Kapag binigyan ng cake ang aso, ito ay magiging maamuat at papayag ng magpapasok sa palasyo. Nagawa lahat ni Psyche ang ipinilwanag ng Tori. Pinaunlakan din ni, Pros ni Proserpine ang kahilingan ni Venus. Agad nakabalik si Psyche ng mas mabilis pa kaysa kaniyang pag pagbabak. Gayon pa man, nasubok muli ang karupukan ni Psyche sa paghahangad niya ng karagdagang kagandahan upang umibig muli si Cupid sa kanya na natuk tukso siyang kumuha ng kaunting ganda sa loob ng kahon. Nang buksan niya ito, tila walang laman subalit nakadama siya ng matinding pangihina at agad katulog. Sa mga panahon ito ay nang magaling na si Cupid, sabik na siya makita ang kanyang asawa subalit ibinalanggo siya ng kanyang ina. Mahirap bihagin ang pagmamahal, kaya manap si Cupid ng paraan upang makatakas. Nakita niya ang bukas na bintana at doon siya nakatakas. Nahanap niya agad si Psyche malapit sa palasyo. Agad niyang pinawi ang pag, tulog ng asawa at agad sinilid ang gayuma sa kahon. Bagyan niyan tinusok ng kanyang ng kanyang busog si Saiki upang magising. Bising. Pinagalitan niyang muli ang kanyang asawa dahil sa pagiging Mausisa siya nito sa nahumantong muli sa kanyang kapahamakan. Sinabi niya ang magtungong si Psyche sa kanyang ina at ibigay ang kahon. Dito na na ang pagpapahirap ng kanya. Tungkol sa pag-ibigan ni na, Cupid at Psyche. So, ang pangunahing tawan sa mitulihang ito ay si Cupid at si Psyche. So, hindi pala madaling umibig. So, marami kang pagdadaanan kapag ikaw ay umibig. Sa ano doon ang pagpapahirap upang makuha ang iyong gusto o iniibig so yun ay yun ay isang mitolohiya mula sa tuma so ngayon ay atin namang bibigyan ng pansin ang kahalagahan ng mitolohiya so na, ang unang kahalagahan ng mitolohiya ay, napakahalagang pag-aralan pag, -aaral, pag -aaral, ya, dahil ito ay isang malaking uri ng literatura na kung saan ang madalas na tinatalakay ay tungkol sa mga kwento ng mga diyos at diyosa at ang iba pang makapangyarihang nilalang. So, di ba ang ating binasa kanina na mitoluya ay, ay kwento ng mga diyosa at diyos. Di ba si Cupid ay isang diyos at si Psyche sa huli ay naging diyosa na. Kaya wala nang makakahadlang sa kanilang pagmamahalan maging si Venus na ina ni Cupid. So, kanya nang binigyang paintulot ang dalawa na magsama. So, malagang malaman natin ang mga tungkol sa mga sinaunang Diyos at diyosa dahil ito ay bahagi na ng ating kasaysayan. Tama. So, dapat din natin malaman ang mga mituluya at kasaysayan ng mga diyosa at diyos noong unang panahon o noong tayo ay hindi pa nakatira sa mundong ito so upang ating mas maunawaan at maintindihan ang ating kultura, tradisyon, alamat at relihiyon ng isang rehiyon ng ating bansa madalas ang tinata- tinatahak na tema ng mituloy ay kababalaghan so madalas din ang mituliyay ay mayroong kababalaghan ngunit kahit na nabab nababalot Nababalat ito ng kababalaghan at madalas ang katang isip lamang, mayroon pa din itong mga naiambag sa kasaysayan at pati na rin sa mga modernong pag-aaral, gaya nga ng mituluhiya ng Cupid at Psyche. So ang mituluhiya ay napapagana ang mayaman na iminasyon at malikhaing pag-iisip nating mga Pilipino.